Yan, mga boss, may bago tayong dumating na naman na item. Yan, from Lazada again. So ito siguro meron kayong idea dahil meron akong ceiling fan. So probably ito ay isang remote ng ceiling fan. So ito naman ay subok ko ng product to kasi almost 2 years na rin ako may ganito eh. So in order ko lang ulit. Pakita ko lang sa inyo kung paano i-unbox tong item na to. So I think ganito siya. So China, pero almost years na rin sa amin to. 2 years? I think mga 2 years. So meron din ako isang version ng remote ng ceiling fan. So ganito naman. So ibang klase naman siya. Kaya lang medyo mahal to compare dito. So check na natin kung ano yung nasa loob niya. Maganda kasi ito pag may ceiling fan kayo, then remote type. Kasi may mga ceiling fan na kailangan mo talagang i-remote para hindi siya mapwersa, lalo kung ikakabit nyo sa ceiling nyo. Tapos babatakin nyo ng babatakin. May possibility bumagsak yung ceiling fan. So ako nagkakabit talaga ako nito para mas magandang tignan, tsaka mas mukhang astig yung ceiling fan nyo. So mahilig ako sa ceiling fan, lalo na ganyang brand ng ceiling fan. Oh, yan. So yan siya, quantum controller. Ano bang special dito? Maganda siya dahil controller nga, di ba? Ano ba yung mga pasunog dito? So meron siyang usual simple manual kung paano ikakabit, ano yung mga terminals niya, then ano yung function ng button, mid, low, high, stop, then kung ilang oras. So yun yung function nitong ating remote dito. So yun, so meron tayo ng unbox para may idea kayo kung ano yung ikakabit natin para maging ano siya, remote type yung ceiling fan. Yan. Susunod, yun naman ang i-unbox natin yung ating ceiling fan na binili rin. Pero hindi yan Lazada. Galing niyang All Homes. Ayan, kompleto naman siya. Ayan, pati yung remote. So, yun, may pasunod na battery. Salamat. Minsan kasi hindi nila binibigyan ng battery. Pasunod na battery. So, ito mayroon pasunod. So yan, China pero tumatagal. Tested and proven ko na to. Kung magkakabit kayo nito, okay lang kasi tumatagal siya. So ayan, may pasunod siyang, I don't know kung anong brand to ng battery, galing China. So i-test natin, gusto nyo pwede naman ito i-test natin kung paano siya nagpa-function. Nga pala, bago kayo umorder nga pala nito, meron tong dalawang voltage. Merong 110, may pan 220. So check nyo na lang kung pan 220 or 110. So sa kaso naman nito is 85 volts to 265 volts. So pwede siya sa 110, pwede siya sa 220. So ang maximum output power niya is 1000 watts. So masyado na malaki to para sa ceiling fan. So I think yung ceiling fan more on, wala pa yatang 100 watts yan or around 200 watts. Hina lang siya sa wattage. So yan, naka-describe nga pala dito kung ano yung green and red. So yung red and green, ito yung sa input. So input to, sa input siya. Then yung white, black, blue, ito yung output. So yung common wire nyo, itong white. So then ito yung output ng pan, yung black.
So ito yung kakabit nyo sa output ng back. So later on, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-install nito. Then itong isa is output naman ng lights. Yan siya. Front lamp controller. Yun nga pala, may hindi ako nabanggit dito. Ito nga pala yung white na to. Yung white na to. Ito. Sensor nga pala siya ng remote. So, nagsisense sa remote para mag-function itong controller natin. So, check natin yung kung paano gumagana. So, check na lang natin sa ibang product para makita nyo. So yan, papakita natin sa inyo kung paano gumagana. So pagbukas nyo ng switch ng ilaw nyo, yun, bumukas agad yung ilaw. Ayan, bumukas agad yung ilaw. So paano ba siya magpa-function? So ayan. So paano nga ba siya magpa-function? Ayan. Pag binuksan nyo yung high, so iikot siya. Diba? Okay. Social tignan. Pwedeng stop. Yun, nag-stop siya. Then, low. Yun. Low, stop. Then medium. Ayan. So malakas siya, diba? Ngayon yung sa baba naman, kung papansin nyo, siya yung pwede mo siyang i-timer. So ito yung function ng timer. So yun lang. Ganun lang siya ka-simple. Salamat sa mga nood. Sana may natutunan kayo, at kung meron kayong ceiling fan is mas mainam kung mag-i-install kayo ng gantong controller. Pampaganda ng bahay nyo. Salamat mga ka-item. Hanggang sa susunod. God bless.